Urut naman sa ding. Usa ka mo kre. Wala na magwa ka tuyo. Wala ko wa na ubog eh. Darling! Oh, darling. Tara na ba? Doon na muna tayo sa kwarto. Maglibang-libang tayo. Ay, nga mo siya. Magdali nga. Mao gani na tarawa. Inom ko. Tuloy ko kulabo ko hodon yun para kabalo ka sa krito ba? Kusog labok ba? Mag-ingon yun sa akong mga amigo nga. Pagpakakusog magini. Oo, pero pamati pa na ako karon marginay pa. Kuwang ang pagduwa ka botilya. Ay kabala ka, ihatulti ka. Mo kay na kailangan kusog atong pahit karon. Usamang kakabuan dito sa imong inahan niya. Ako rin looy kay ko. Darling, babalik na ako. Maya-maya. Sige, pabutan lang Kailangan maglibang-libang muna tayo. Sige. Wala. Muna yun akong giandam kay para kuhaan yun ba paspas ba. Muna iyarok na kuning duha na ikuha nga. Sige, pabutan lang sa kwarto ha. Pabutan lang. Mamaya mo tapos unahin natin yung libang-libang, darling. Unyar ng libang kay para di makaigit. Sige na, ako sa Tagalog. Balo ka, limited sa Tagalog na ako. Iasawa na ako kung taga Manila ako na. Jesus, ano? Oh, bay! Oh, bay! Bainin ninyo. Siguro ako rin mo ka-inom-inom ba? Ay, hindi ko na mag-inom tamay. Inom tamay. Hindi ko mo inom ba? Hindi ka mo inom? Oh, Di mo ka mo inom. Wala mo kaon eh, painom ko Naubo na. ka sa una nga. Inom ta ako naman kung saan ay magurot Una tamay. ito malahi naman tugot. Hindi. Kabalo ka nga. Darling, Ay. tara na ba? Sawa rin ako, Sawa, bay. bay. O, taga Manila ni bay. Sawa na ako, bay. Ako pahamay mo pagkapili mo ba? Pati ada ka siya na. Tukuli ka noon. Hubog naman kamay. Maglibang-libang, sabi mo, maglibang-libang kami doon. Tanawa ba ya? Ang ako kasawa bay, gusto siya makikipait na karon kay ularga naman siya gud balik sa ilaha gud sa kabuan niya. Gusto siya makikipait na. Ako na bay awa ha. Inom ko tulo ko na po. Ako ka na bay. Ganado ka na ka ng tubig ako. Oh, pakusok si Tusik ba? Sakto ka bay. Inom bay. Adik ko bay. Bay. Pwede si Arbay, lain mo ko tiyan bay. Libang mo ko. Daling. CR ko na siya din. Kuyugi, daling mag-CR ko na siya kunom. Libang siya ba? Sige. Tamahan mo siya. Dito ka lang, ha? Kuyugi sa... Ay, sige ba? O, CR na ito kayo libang. Sige, huwag na huwag kang alis niya. Ay, Tara na. sus! Tara na, pare. Maayo ko yung tao. Ako bisang mga amigo, welcome sa akong balay. Dito yung CR. Kailan ko tiyan. Panhot ko gabi. Morning. Oh, CR. Dugay may gawas abay sa akong balay. Asawa po na ko, apo ni gawas na yun. Buwag, paabot na ko abay, ablihan ako ng usa kay magkitunga ako kay mara wa may epekto sa ako ang itoy. Mura maglaluya ako bahay ko. Kay sundo na ko, may marang duda ko nenda. Ay ibog sa ko asawa buang na. Ikay mo pahit, iyate. Ane. Alay. Ay, Success. Hoy! Si Marlene, nauna mo son. Wala. Ano libang ko alibran? Soba. Ay, kumuha nga ninyo ha. Kahit na mo ni gawas siya ha. Bawa ko ipagsulong si Burol. Ang siya na. Una akong sa mo son ha. Ha? lasing ka na, darling. Lasing ka Usay na. lasing. Darling, iharan niyo ako ulo ha. Ha? Buwanga wa. Brad, ino kayo gula po para pagpusog sa pipe. Iunahan ko ni mo, iyate ka. Brad ha? Bisa kubo ko. Subuak din ang bapangit mo sa kubo mo. Buwang ha. Ay, Brad. Huwag kang ego, Brad. Hangin na ego ni mo. Tarong ha. Huwag ego. Hangin na. Ikaw maging hangin di makita. Ikaw pa nga. Hindi ka ego, Brad. O, tarawa.